Ng aking kilikili. Kailangan natin linisin kasi parang pores na. Madami na daw. The time, share ko sa inyo. Reality to hindi to talagang yung plastikan. Hi mga lalabs! Welcome sa aming channel. Welcome back po. Kung bago po pala kayo dito, ako po si Yen. And sa aking mga youngsters dyan, sa aking mga lalabs, thank you. Magpapasalamat lang ako. Nag-premiere tayo kanina. Yung video na hinamon ko sa Steph. So, premiere ko siya. Tsaka yung mukbang namin ng mga Kavayen. So, thank you for watching. Umabot tayo ng at least 54 viewers. So, thank you sa inyo. Nakaalis na pala yung mag-ama ko. Hindi ako nakapag-film kasi premiere plus baby. Late na kami gumising. Medyo na galit-galit na naman si Bana ko. May nagsabi nga daw nga, suplado daw. Medyo suplado daw si Bana. Totoo yan, suplado yan siya pag walang pera. Pag madami yan siyang pera, magaan yung pakiramdam niya. Pero pag sa puto niyan siya, madaling sa puto pag walang pera. Diba? Sino makaka-relate? Yung kapitbahay kong lalaki na mga bunganga, dalawang babae. Mga Dutch pa. Laki ng bunganga. Yan yung problema namin dito. Ewan ko ba. Pero, yan lang naman sila. Yung bunganga lang yung malaki, yung mga music. Pero, other than that, hindi naman sila mga, yan yung tawag yan, yung mga basagulero. Hindi naman, no? Maingay lang. Pag babae talaga maingay. So, back to work na ako today. Kasi, kahapon, diba, si Sofia, okay naman siya. Yung temperature na bumaba na, wala nang up and down. So, nakatulog siya ng mabuti kagabi. Yung dada niya, yung hindi. Kasi, nung pag gumising si Sofia ng ewan ko anong oras yun, alas 9 na gabi, alas 8. Gumising siya. Tapos, doon nilagay sa bed namin. So, kaming dalawa doon ni Sofia. Pagdating ni Dada, nakatulog na kaming dalawa. So, saan siya? Hihiga. So, ready na sana si Dada na dito sa baba matutulog. Sa couch daw siya. Sabi ko, hindi ako na ang matutulog sa sahig. So, natulog ako sa sahig. So, silang dalawa ni Sofia magkatabi. So, bali si Sofia yung nasa side ng Dada niya at saka si Bana yung nasa side ko. So, pero si Sofia daw nakaikis. So, hindi nakaganon kasi alam mo, bata, malikot. Nakaikis daw sa buong bed. So, hindi daw siya nakatulog ng mabuti. Kawawa naman si Dada. Minsan nga, naisip ko ba na, yung pag-YouTube ko na, minsan napababayaan ko talaga si Dada kasi yung time ko sana sa kanya, napupunta sa pag-YouTube. Pero minsan bumabawi din naman tayo kay medyo meron tayong mga palik-halik, pasimot-simot. Yun yung way ko na tapos yung mga pagkain, yun yung way ko na resbakan si Dada ba sa mga kulang ko ng mga time sa kanya. Pero naintindihan naman niya, natutuwa siya. Sabi ko, tignan mo, may fans ka, ganun-ganun. Sabi ko, ang daming nanonood. Ayun, kaya natutuwa yan siya. So, ang gagawin ko ngayon, since alas 11 pa ako, meron pa akong time maglinis. Naabangan ko na lang yung yung premiere ni Indaival. Palagi naman yung napipremiere. Aabangan ko lang siya. Tapos, ipi-play ko lang. Kasi si Ikat natulog yun. Tapos, busy yun. Maghanda na anak niya. So, wala siyang time talaga na minsan sa premiere. Yung pag-upload niya, middle of the day. So, mga Inday, I miss you na. Kailan tayo magkikita ulit? Tapos, tawag nito. Maglinis muna ako ito. Magtapon ako ng basura. Yung basura namin talagang aham. Punong-puno. Ayan. Kailangan ko yung itapon kasi baho ng mga isda ba, yung mga kinain namin. Tapos, mangit-ngit na sa labas. Tignan nyo, mga lalabs. Tignan nyo. Ayan, diba? Sobrang madilim na. So, ewan ko lang sa work ngayon kung malamig pa. Aircon pa ata ginagamit. So, magkakasure tayo today. Maglinis na tayo, maligo, at so on. Alas 8 na. Okay, mga lalabs, yung may mga fiesta dyan, yung may mga birthdays, happy birthday sa inyo. Shout out sa inyong lahat, mga bisdak, mga Tagalog. Thank you sa inyo, mga kababayan ko. Na palagi kayong nanonood dito. See you later. So, mga lalabs, ganyan ako
wax ng aking kilikili. Kailangan natin linisin kasi parang pores na. Madami na daw ang ahas, sabi ni Bana. Ang ganda ng resulta ng pagtanggal ko ng yung pag-wax ko ba. Kasi, talagang talagang ang daming nakuhang mga buhok. Tapos isang ganun ko lang. So, maganda yung pagkainit ko nung wax mismo. Tapos ngayon, magli-lipstick tayo. Kasi, hindi talaga ako nagli-lipstick ba. Parang to siya, prep and prime. Yung parang before ka maglagay ng lipstick. Yung aking name tag pala andito. Sus, malimtag. Tapos ngayon, pag winter na, lumalabas na yung mga cardigan, yung mga sweater, yung mga ganito. Kasi malamig na, umuulan pa. May natanggal. Yan. Yung mga ganito, maganda siya sa mga winter kasi mainit. Usap na lang muna tayo ng konti mga lalabs kasi may time pa ako, at least 20 minutes para makapagkwentuhan sa inyo. Diba, kasasahod lang namin din, as in every 25 of the month, sahura namin yan. So, medyo na-busy tayo nung last weekend, kasi nga, may bisita tayo yung Cavayen. And ngayon, time na naman magbayad ng mga utang, ng mga bills, ng mga expenses natin. So, lahat na, nabayaran ko na. Meron pa akong, ngayon, may babayaran ako, yung H&M natin. Babayaran ko siya ngayon kasi kailangan ko yung app i-install. Tapos, blah, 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 ang daming kailangan. So, yun, babayaran ko. Tapos, yung mga bills ko, yung Philippines, napadala ko na kay mama kahapon, yung pambayad ko ng PLDT. Tsaka may konting extra. Wala na talagang extra na madami kasi alam nyo, mahirap yung buhay pag may anak. Ewan ko lang. Nakaka-relate yung mga mama dyan. So, wala nang naiwan. So, most of the time, share ko sa inyo, reality to hindi to talagang yung plastikan or lang, for the sake of saying, reality talaga, yung sahod ko minsan, wala nang natitira. Pag doon na sa mga 80, 90, 20 ng the month, wala na madyong natitira dyan. Pero, madami naman kami pagkain. Pero minsan kasi meron mga extra expenses like yung gatas ni Sofia, yung fresh milk, always talaga yung binibili. Yung eggs, palagi yung binibili natin. Yung tinapay, kailangan mo talaga yung bilhin. So, hindi pwedeng mag-stock ka ng for the whole month, no? Aside dun sa grocery shopping namin, meron pa din mga konting, for example, salad, ganun, di naman yan naglalast for so long. So, kailangan mo talagang bilhin siya, mostly every week, kasi pag nauubos, bibili ka, 'di ba? So, ganun, minsan din si Bana, yan yung, si Bana, magaling humawak ng pera. Kasi, hindi yan bibili ng kung ano-ano. Ako kasi, more on, yung expenses ko kasi, I paid the clothes for Sofia, I paid the clothes for Bana, so luckily yung mga shoes. Pero si Bana, hindi naman yan siya nagre-request, pero ngayon nagpaparinig na. So, I think kailangan ko na ding mag-set aside ng money para dyan. So, and then last month, may, may lumabas sa amin na bills, as in 267 euros. So, hindi kami na-inform, walang paper. Ewan ko baka sa na-online, nag-inform kay Bana, pero wala kami natanggap. So, automatic na deduct siya sa aming, sa aming bank account. So, yun nga, di ba, na-mention ko dati na, tinext ako ni Bana, ganun. So, na-short ako ng 267. So, kasi nakalagay na doon, name ko. Ngayon, ako na nagbabayad kasi kawawa naman si Bana pag siya magbabayad lahat. So, yun, tapos na yun, binayaran na, bale, doon siya nakuha sa account ni Bana. So, binayaran ko na siya. So, na-shoot ako ng 267, which is, may pinaglalaanan ako noon na pera. Meron akong importanteng, gagastusin noon. So, yung parang yung savings mo, nawawala na. Kasi, may ngang savings na dumating na hindi mo inaasahan. So, ganyan yan dito. Ang hirap. Hindi pwede ito makautang lang ng 5-6 as in, oy, pautang ako ng 1,000 tapos singilin mo lang ako araw-araw. No, hindi. So, medyo yon
Tapos, alam nyo, this last, mga last week of October, meron tayong exam. Mag-exam tayo ng driving theory. So, hindi pa ako nakapag-prepare talaga. Hindi pa ako nagbasa as in everything. Kasi nag-aantay pa ako ng letter or confirmation na matutuloy talaga siya. Pero, for the sake of, magbabasa tayo ng konti. Pero hindi pa muna ngayon. Pero magbabasa tayo ng konti. So, medyo pagdating sa pera talaga, medyo, kasi dito, mahirap din. So, wala kang way of other income. Kasi, hindi ka naman pwede magbenta dito ng ukay-ukay. Hindi ka naman pwede magbenta dito ng pagkain. Pwede naman magbenta ka ng pagkain, pero, medyo mahirap pa. Kasi sa Pilipinas, madaling gumawa ng negosyo. Yung para bang mag-online store ka or anything, mag-sari-sari store ka. Pero dito, kaya nga 'di ba sa atin yung mga government employees, may negosyo sila kasi hindi sila nabubuhay sa sahod nila. Same din yan dito, ganun pa din. Kasi wala kang extra income. Yung lang sa akin, may extra income. Syempre, sa pag-YouTube, meron tayong konting natatanggap doon, pero hindi naman kalakihan. So, okay lang din. Minsan yan yung minsan nga, ay, salamat, may nagsahod ako, pero hindi ako every month nagsasahod. So, medyo yun, nakakatulong din siya. Pero 'di ba wala ka talagang source of any other income. So, medyo mahirap. So, basta laban lang. Normal lang naman yan. Magkakautang ka, bayad ka. Utang, bayad. So, para sa akin, normal lang yan. Pero kay Bana, ayaw niya. Sabi niya, dapat at the age of, parang ano ba yung sabi niya? At the age of, dati 55, may utang pa siya. So, ngayon 60, sabi niya, parang at the age of 60, dapat I'm utang free, sabi niya. Sabi ko, hay nako, ewan ko sa'yo, bakit may naalala yung mga utang-utang na yan? So, ganun si Bana. Pero sa akin, normal lang kasi we live by utang everyday. Yung parang ganun, normal yan. So, diba, aside from that, wag na natin pag-usapan. Maghanda pa pala ako na baon. Ewan ko sa inyo, siguro kung may mga tips kayo kung paano how to handle money or how to save money, parang how to prevent spending, ganun, please write down below kasi parang kailangan ko yan. Kailangan ko talaga yan. Hindi ako, pag may pera ako talaga, nagsishare ako. Hindi ako madamot. Ganon, hindi ako madamot. Pero pag wala ka din matatakbuhan. Kaya ba na lang ako tumatakbo pag may kailangan ako. Okay? So, maghahanda muna ako mga lalabs. Kasi malapit na yung ating time to go. And then, umuulan pa. Mag-green jacket ako ata. For the sexus, nagwapa ko pa naman ngayon ba? Gwapa talaga no, pag naligo ka tapos magkilay, parang fresh na fresh talaga yung mukha mo. Ayan oh. Yung chat ko lang para talagang lumalaki. Okay mga lalab, see you mamaya. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. Lalabs, nakakasad ang ulan. Yan o. May tao pala dyan sa sasakyan na yan. So, ready na ako? Time to go? Time to go away? Ayan. See you mamayang gabi. Hi mga lalabs! Hi, I'm home. And also our baby sasama daw siya. Ay, apple daw siya. Say hi. Also to Dada. Also to Dada. Yes. Say hi. Hey, say hello. Say hello. Wow. Kiss also. Mwah. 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 Kadalay. Mwah. Not that one, anak. Mwah. Yay! Good girl, huh? Mama's early. 30 minutes early. And how was your day, Dada? Boring. Boring. For us also it's boring day. But we had the plan in... We got the plan. So, madami pa rin benta kahit boring day. Yow, yow. Come here. Come here. I missed you, Langga. Wait. Where will you sleep tonight? In bed.
In bed, which bed? Yeah, this bed's got 3. Which bed, which room? Huh? Where are you going to sleep? Beside Dada? Oh, shush! I want you to beside Dada. You feel better now. You don't have loop nose, huh? Dada wants to sleep. Huh? You have no loop nose? Huh? Apparently they said she wasn't feeling good. Huh? Said that she didn't look good today. Oh, really? Yeah, but she didn't have a temper. Hey. But she's fine. Oh, your clothes now, that's really old na nako. Mama will wait for the long sleeves, yeah. Okay, here. Here. Wow, you're cold. Your hands are cold. She's just washed them. She's just been eating chips. Why? You want a shower? No, it's too late. Yeah, normally you have shower now. Yeah, but I was late today. I thought I was late. Because I was late to work. Because I got on my way to traffic for 20 minutes. Oh, how? Because of a truck broke down. Aha. So they closed one lane off. And So na late si Dada so today. 20 minutes past that, then traffic again in Glenroy. So I didn't get to work until 8:15. So it means I couldn't finish until 5:15. Hey, quiet. Dada's talking. Dada's talking. So by the time Yeah. I finished and I got home, Your and clothes are dirty, Nana. got her, it was 6 o'clock by the time I got her. Where's your cardigan? Why are you not wearing your She cardigan? took it off. It's so warm. We come home, check it off, and she started putting it in the cardigan. Then she wants it. So mga lalabs, i-end muna namin yung vlog for tonight. Kumakain kami ng Mr. Chips. Dada also. Sleepy. Good night. Bye-bye. Please don't forget to subscribe. Adios, amigos! Bye! Hi mga lalabs, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout to Sis Jo Biliesa from Bacoor, Cavite, at saka yung anak niya na mag-birthday na si Rafael Steven Reyes on October 5. So advance happy birthday! Shoutout to Blossom Roadilla from Oroqueta City. Shoutout to Charlene Barba from Canada. Shoutout to Jeron and King. Shoutout to Adela El Destajo of Tagum. Shoutout to Tita Anang from Spain. So shoutout to Che Cabañez. Shoutout to Lina Liavares. Shoutout to Michelle Kurt of Kuwait. Shoutout to Christina Javier, laging naghahayan sa atin. Shoutout to Ma'am Esther Dilag. Shoutout to Glenda Pura. Shoutout to Warlita's Lifestyle. Shoutout to Momina Mama. Shoutout to Mama Fioli and Mira. Shoutout to Edita Cruz of Ireland. Shoutout to Wilma Bitonio. Shoutout to Ate Odette of Houston, Texas. And shoutout to Mines Jamenal. So kung gusto niyo pong i-shoutout, mag-comment lang po kayo na shoutout para ma-shoutout ko kayo sa next natin na vlog. So, andyan si Sofia, aga namin nagising today. Alas 3, gusto na niyang bumaba. So, matutulog na muna ako after nito mga lalabs. Thank you, and please don't forget to subscribe to our channel and like po. See you mamaya sa next namin ng mga vlogs. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지